stroke lagi ko sa high blood. Mga tuluna katuig karon nya. Maglisod ko lakaw ba. Kay kaning tiin ako kung maglakaw ko. Buko ko na ni siya umana na. Yung sakit kayo kay onin mo kuko na ko. Kanya magkuko na siya maipik makan ko din ang isa kamot na ko. Nga maglakaw ko maadlo kong matipalo ba. Masig matumba ko. Kay dili sa balay magkabat-kabat ng mga bangko dili sa CR. Magunit may kahoy gibuhat niya magunit-gunit lang ko. Buhatan ako sa ni Sir kay para ako sa CR kung wala ko diri ako trabaho sa kuan maka-auto sa CR. Ano akong gimuan sa gunitanan padung dito sa CR. Usahay kung na ako sa gunitan diretso. Mayon tag na ay wheelchair. Lisod kayo. Yan apa ko yung maintenance sa high blood. Usahay dili ko makainom kayo. Wala lagi palit lagi eh. Kung banaw, wala man kayong trabaho. Mahay ko na sa wheelchair kay kung makaagto mi gawas, soro-soro ito sa gawas kay daram sa kuto ng bangko. Mga ganang kinahanglan ta mi wheelchair siya kay ako para sa maglisod. Ana maluoy ta si Ermel Katulpos na tagaan niya wheelchair. Kasi meron ka matagaan ko ni mo wheelchair. Kaya maglisod ko lakaw ba. Madlo ko matipalo akong tiil. Matumba ko kayo, niya akong tiyan, mag-ukuk manggod buwan. Nautong ka nga, matagaan ko ng wheelchair. Tulungan na yung katuwid siya. Makala ko kung may abat-abat. Kung maniyo niya, madlo ko matumba ba, natumba na ko dira, oh. Lupiak na gani dira, oh. Wala lagi ito, wala siya. Nagpasalamat ko sa brigadahan nga naghatag sa ako sa helmet. Ako kayong tabang sa kuha. Salamat din sa ayo. Kay makasuroy na ko sa kondisyon dito. Dili na ko mag-dating. Salamat din sa ayo. Nay, okay. Salamat din. Ama ang bigana, Katulpos, ikaw sa amin ay biyaya. Kaya mo kami na lahat ay makakaya. Salamat sa suporta, Kabrigada. Sa sarili magtiwala. Kabrigadahan, Jensan. Puso, pagkakaisa at pag-asa. Kabrigadahan, Jensan.